Hi guys! Welcome back to another episode of 7 Minute Sundays. That's True! For today's video, pag-uusapan natin ang Street foods. Dahil summer and maraming food sa labas, I guess. I don't know. that is so true. Hello! What's up? Guys, kanina nag-crave ako ng something na parang spicy na parang pero iniisip ko, nung sinabi ni Kim na street food, sabi ko, yung sauce pala ng mga street foods, masarap pala yun. Kaya, Yeah, we're gonna talk about street foods today. yeah. May mga nahiligan ka bang street food dati sa Pilipinas? Yeah, all of them. You know, may time na nag-try kami Benta. mag-stand dun sa harap ng bahay namin. Ano siya? Kikiam, fishball, ano pa ba? I think yun lang, kikiam and fishball. Basta mga fishball, ganun. Tapos, naglast lang siya ng siguro mga 3 days. Kasi, nalulugi sila mami at si daddy kasi kami lang yung kumakain ng benta. Dati, nung I think elementary pa ako nun. Elementary pa. Summer nun, nagbenta kami ni Debra, ni Nico, ni Mariel ng halo-halo dun sa sa kanto, dun sa tindahan ng pinsan ko. Tapos, meron silang doon, yung parang, kasi habang under construction pa siya, may parang lagayan doon ng mga pwede mong paglagyan ng mga ricados mo. Doon kami nagtitinda ng mga halo-halo. Kaya, Wow. shout out kay Debra, kay Mariel, at saka kay Nico. Hi guys. And now they have moved up because Nico and Carl are Business is booming. Yeah. May negosyo yung yung pinsan ko si Carl sa Ormoc ng mga burgers and everything. And then now, nag-expand sila sa Siargao. Kaya, from what's it called? Calis. So if you're in Ormoc Siargao and Ormoc and Siargao, go to Cali's because I seen their pictures and they're so good. And if you can go there instead of me, because I'm jealous. Yeah, so yun, mga may kwentong din ako, street food. Kasi dati, ang lakas ko kumain ng mga street foods, pati yung mga juice sa kalye. Guys, ako, amoebiasis. Amoeba, amoebiasis. Ako, biglaan, yung tiyan ko, hindi ko alam dahil nga sa takaw ko sa mga sa mga street foods. Wala ka ba experience na nagkasakit ka sa street foods? I don't know. Wala naman. Pero ang gusto ko dati sa street foods din sa Philippines, yung ice candy. Ice candy. Yeah, you know, I have like dreams of going and buying ice candy kung saan-saan na may ice candy. Yeah. Guys, alam niyo ba yung sagot gulaman na master na din niya ni Kim? Oh my gosh, okay. So in a few years we will Launch our own launch sagot gulaman. no, a food truck that's dedicated to Filipino dishes, not cheap, affordable, and in Canada. So manifestations. Manifestation yan, guys. Oo. Ang dami mga may mga kinikwento si Kim or may mga mini-mention siya ng mga street food sa Quezon na hindi ako familiar. Oh my God, yung kagabi, yung alam niyo ba yung cotton candy, tapos nasa bag, diba? Tapos lalagyan nila ng Nido or whatever milk, Bear Brand. Skim milk siguro. Basta yung powdered milk. Tapos hahaluin nila and then you eat it. Oh my gosh, that's so good. Tapos sinasabi ko kay Kat yun kagabi. Hindi, yung powder lang. Kasi sinishake siya, so
pag sinishake ang cotton candy, hindi naman siya lumiliit. Ewan ko, kayo guys, na-try It's na ba? good! It's good! I consider din ba street foods yung mga kakanin? Diba? Pwede. Oo. Yeah, pwede. Gusto ko din yung mga kakanin, guys. My Mama Belen makes the best biko and maha. Wow. Kaya shout out sa mga Belen. I miss your biko and maha, Mama. Yung ano din, yung mga, di ba, tuwing simbang gabi, di ba, marami din mga kakanin doon na mga nakikita nyo, mga ganyan. Yeah. The Ano pa kakanin ba? I like, yung yung 3 layers of color siya. Yung purple, yellow, and green ba Yung yun? brown. Ay, brown. Ay, hindi ko alam. Or maybe 2 layers of colors lang. Basta yun, tapos may coconut sa taas na Oo. toasted. Yung coconut yun na roasted, yung brown. Yeah, Tapos, that's what I like too. May Ano? palitaw din. oh my God, palitaw. I love palitaw. Yeah, I can make some right now. Yeah. It's easy. Tapos, nakakamiss din yung saging na, yung Turon? tostadong saging. Walang cover. Walang cover, walang anything. With Hindi siya caramel. pinaprito. Oo, nilalagyan lang siya ng margarine at saka white sugar. Ay my God, nakakamiss yun. Wala yun dito sa Canada, guys. But we May can make some. Yeah, kasi meron na tayong griller. Right? Mm. Pero, yeah, wala dito. Ang meron dito yung mga pritong saging. Meron Yung silang turon. Oo, turon. Meron din turon dito. At saka, ano pa ba? Yung scramble, I want to make that in the summer. Oh, yeah, scramble. Ngayon, summer. Masarap din yung scramble. Sarap din yung cheese corn. Gumawa ako last week ng cheese corn. Pero hindi masyadong taste ng cheese corn. Kasi hindi ko maano yung how much they put and masyado atang cheese, maraming cheese yung nilagay ko. So, naging maalat lang siya. Pero, masarap yung ginawa ni Kim na last time. Yung first time niyang ginawa yung cheese corn. Talaga? Masarapan kami. Oo. Yung Yung lang totoo? sa akin. Oo nga. Yung pinatry mo lang sa akin pero sabi mo ubos na. Oo guys, nag-share lang siya sa akin ng mga isang bite tapos nasarapan ako. Maya-maya hinanap ko, ubos na daw pala. Yeah. Gusto ko din yung kwek-kwek. Oh my gosh, ang sarap ng kwek-kwek. Kwek-kwek. Dati nag-try kami gumawa ng kwek-kwek ni na... Okay naman kaya? Hindi, kami ni na Debra and Mirico. Ewan ko ba kung anong nilagay nila doon sa suka na parang nag-remix na ng suka sa streets tapos yung sukang gawa sa bahay na napakasarap. Tapos nung inulit na nilang gawin yun, hindi na nila nakuha yung timpla. Pero ang sarap talaga, ang sarap. Uso yung kwek-kwek din sa Armac. Oo, armok. Tapos may mga special sauce na sila na ginagawa. Alam mo yun? Meron na silang thick na sauce aside sa suka. Tapos nalalagyan na nila ng cucumber and seaweed. Seaweed ba? Hindi. Anong tawag ng... Yung parang plant sa sea. Seaweed. Seaweed? Seaweed. Oo, meron na silang mga ganun. I think sa inyo, gano'n na din. Dun sa Quezon. Basta... kwek-kwek, nilalagyan ng cucumber, nilalagyan ng... Parang naging, na siya. Ano ba yan yung gusto ko? Ano? Yung circles. Takoyaki. Parang naging takoyaki na yung kwek-kwek. Oo. Tapos hindi lang itlog sa pugo yung ginagawa nila. Pati itlog ng manok ginagawa na nila. So may choices ka. Gusto mo maliit na kwek-kwek or gusto mo malaking kwek-kwek? May ganun. Dati hindi kami nakakabili talaga ng mga street foods nung nasa Philippines pa kami. Si ate at saka ako. Hindi kami nakakabili. So, pag lang kami nakakabili ng street foods, nung malaki na kami, tapos bumabalik na kami sa Philippines. Parang yun na lang. Pero super careful na kasi nga, nagtatain na kami sa street foods kasi hindi na sanay. Tapos, nung bata ako, pag pumupunta ako sa kila Angelo, doon lang ako talaga nakakabili sa labas.
ng mga cheese sticks, fries, yung footlong hotdog, 'di ba uso 'yun? Mm. Yun, doon lang ako nakakabili talaga nang ako yung magbibigay ng pera, ano. Pero guys, for some reason, ang sarap ng mga street foods, no? Yeah, it's all of the Ngayon, pollution. Actually, ngayon meron na ang dami na mga street foods ngayon. Meron ng, aside sa kwek-kwek, meron na sila yung mga hotdog. At saka, sumikat din yan sa Ormoc ngayon yung tinain ng intestine ng manok ata yun. Isaw? Isaw na fina-fry. Ah, grabe. Masarap sarap. naman talaga yun ah. Yeah, pero dati kasi, nung mga kabataan days, wala pa. Pero nung, bago ako umalis, I think sobrang, ano na nun, patok na nun. Yeah. Ngayon, iba-iba na rin yung mga street food sa Philippines from what I've heard. Kasi may mga takoyaki na, yung mga ibang klase na ng mga Level. putahe. Yeah. Which is cool kasi you can see yung nagpo-progress din yung yung street foods. Yeah, and Nadadagdagan yung culture ng Philippines. totoo. And nabibigyan din ng halaga yung mga, hindi nyo alam na yung pagkain na pala yan, pwede palang gawin sa ganito. True. Mm-mm. At saka, ang galing no, street foods is most common in poor countries. Kasi there are small entrepreneurs who need to make a living and figure out that they can make a living out of cooking food and selling food. So that's really cool. Very Yun lang. cool. Kasi dito walang street foods. Ang boring. Ang boring ng Canada. Walang street food, walang Yeah. tindahan, walang Yeah. tindahan sa kanto, walang ganun. Oo. Tapos alam mo yung maganda din sa street foods, parang ready to yung made for order din kasi maraming a lot of them, not all of them, yung mga iba luma na yung sinesell. But, 'di ba yung Yeah. parang tatayo ka doon sa barbecuehan tapos makikipag-usap ka kay kuya, bibili ka tapos may parang ganun na relationship na nabibuild Yeah. with the vendor and you. Minsan matataka ka na lang, kinukumusta ka ni kuya or ni ate, tapos nakalimutan mo, shinare ko pala to sa kanya. Oo. Mga ganyan. Yung nakikilala ka, yung parang sa palengke din, 'di ba? You have stories na ito si yung nakikilala niyo yung mga anak ng kung sino-sino or nakakausap niyo, parang may going to the sense of palengke too. Sorry. community. Yeah, totoo. Ako hindi kami nagpapalengke, si Mama Belen lang ang nagdadala sa amin sa palengke dati. Ako, I love going to the palengke. Binibitbit ako dati ng lola ko pag pumupunta siya ng palengke. Tapos, syempre bata ka pa, maaliw yung mga tao sa'yo. Nakikilala nila ako pero hindi ko sila nakikilala. Tapos may mga mga libreng street food na binibigay. May mga libreng gusto mo ba ng tsokolate, may mga ganon, yung mga nanay doon sa Yeah. palengke. May I mga miss it. pachika-chika. That's so fun. I wish I got to experience that. But it's okay. It's okay. You go to Mayaman kasi Superstore sila. here. Mayaman. Hala, grabe naman. Strict lang. Hindi pwede. Ganun yung dati. Well, I think that's all. ang daming mga kwentong street foods or mga True. mga gusto naming i-try dati na hindi na namin na-try dahil andito na kami. Pero ang dami na din mga nagbago sa mga pagkain sa streets. Yeah. So, siguro pag nagbabakasyon ka, pag nagbakasyon kami, tatry namin yan lahat. Yeah. So, yes. Kayo guys, anong kwentong street foods niyo? Yeah, did you used to sell street foods? Or what's your favorite street food? Yeah. Yeah. Nagmahal na rin siguro ang street foods ngayon. no? Syempre. May mga mango shake nga na nasa streets na, di ba? Lagi naman. I mean, yeah, pero nagmahal na sila kasi maliit na Okay, that's it. We'll end on a good note. The best street food is taho. Taho? Oh, yeah.
Okay. That's all. Thanks all for watching. Bye! See you guys next time!